Yon! Hello Philippines and hello world! It's your boy Kapitan Kidlat together with the MYM Mentors. Welcome back! Welcome back! Welcome back! And sige, bigyan nyo muna yung sarili nyo na isang bagsak for being here on time in 3, 2, 1. Boom! Mentors, raise your hand if nasa space na kayo ng NFT for more than 3 months. More than 3 months. Okay, para at least alam ko kung sino yung mga resource persons na mga i-call out natin. So we have Jordan, we have Step, tsaka si NFT Brad. NFT. Siguro kasama na rin yun kasi NFT game yun di ba? 1, 2, So almost si Ice Oy, parang nahihiya ka Ice Money kanina. Di sabi mo 3 months Sinisip ko. Pasok na rin naman. Okay. So sige. Ganito natin siya gawin para guys din natin, malaman din natin kung gaano ka-deep yung understanding nila sa dito sa NFT. Sabi nila, if sobrang deep daw yung understanding mo sa isang bagay, you can oversimplify it, di ba? Or yung sinasabi nila na you can explain it even to a 5-year-old. Okay? So, imagine na totally walang kaalam-alam itong mga kapanaligs natin sa NFT. And meron tayong mga kapanalig na less than 10 years old. So, paano yung sa kanila i-explain yung NFT? Sige. Who wants to go first? Sige. Ano lang tayo? Volunteer lang muna. Who wants to go first? Oh, ito na si Carl. Talagang yung sira yung mic yung nagvo-volunteer, joke lang. Mukhang klaro na. Naka-iPad lang ako, Kap. Sorry. Sige. Tirahin mo na. Siguro, short answer ko lang is, whenever you're, nagkakaroon ka ng interest dun sa mga skins na tinatawag. Kasi, yung mga, like you said, if I explain it to a kid, usually mga bata, mahilig sila sa mga laro. Or mahilig sila sa mga laruan, di ba? And when it comes to those hobbies and interests, merong mga tinatawag na limited edition items, no? So, and those limited edition items, dahil limited edition nga, eventually, in the long run, habang tumatagal, yung presyo niya tumataas. And of course, the demand for it, because of its yung scarcity, tumataas rin lalo. So, yun yung pinakasimpleng na sa Okay. So, very good. May supply and demand tayo dong na T3, anong inputs mo? Well, marami naman ng NFT forms. Kumbaga, yung amount na na-scale sa community globally, medyo mas pinalawak lang, I guess, in-amplify ng blockchain technology. Pero NFTs basically are stuff that are unique. Similar sa, kunyari, meron kang unique na Michael Jordan na rare na card. Like rookie Michael Jordan card. Baseball cards, basketball cards. Kunyari, meron kang yung mga classic na Yu-Gi-Oh! Mga first edition, mga Charizard na card, di ba? Very valuable yun. So, basically, any NFT, pwede siyang you can compare it to like lupa, diamond, baseball, basketball cards, anything that has unique qualities that make it stand out and documentable in such a way na masasabi mo na sa'yo. So, yun. So, ngayon, syempre, since there's blockchain technology, okay, maraming, ang application kasi na NFTs ngayon medyo varying. Mostly nasa games, saka artwork, tapos mga memberships. Okay, may mga iba-iba klase actually ng NFTs. Parang mga club memberships. Okay, nabibigyan kayo ng mga airdrops. Okay, so kunyari meron 10,000 na club memberships. Kunyari tatayo tayo ng MYM NFT.
okay, na exclusive for, let's say, 1,000 people lang. Once i-release ko yun, since nasa blockchain yun, kunyari, whichever network that is, let's say nasa Binance Smart Chain, Ethereum, okay, unique yun. So, kumbaga tawag dito, member number 699, unique sa kanya yun kasi traceable sa blockchain na binili niya yun, yung membership na yun, tapos na-trace na siya yung may current na may-ari, na-traceable sa wallet. So yun, marami, iba-iba. Mostly artwork, mostly games ang application ng NFTs ngayon, memberships, mostly yun. So yun, anything that is unique, okay, that is attributable, okay, and original sa'yo, ikaw magmamayari. Yun. Ayos. Okay, so guys, please type unique. Dun sa statement ni T3 tsaka ni Carl, marami na agad akong tanong na naisip ah. Okay, so sige. Pero wag muna nating anuhin yun. Sep. Ako, kung mag-explain ako sa 5-year-old kid, parang sabihin ko sa kanya, it's anything that can automatically do magic. Kasi madami kang pwede gawin dun eh. Parang kumaga, pag naglaruan siya, diba, it will be a digital format na may automatic na nangyayari dun. Whether it's in value. Parang yun ang core. If I were to explain simple, anything na magiging digital format na may automatic na nangyayari dun, na magic. Pwede, ito sa ako explain in further detail. Pag kunwari, mas interested na sila. Like, yung magic na yun is what we call smart contracts, sabi ni T3. And dami kasi pwede gawin eh. Pero if you were to simplify it, yun na lang. May automation na nangyayari, it's going to be new technologies that's coming up, diba? Na kinabit sa isang digital asset. Yun lang yung pinaka-simple sense. Okay. So medyo na nosebleed ako doon sa explanation ni Sep pero pwede na. Ang nag-gets ko doon is yung automatic smart contract, mga ganyan. Kay T3 naman unique. Kay Carl naman is parang yung sa skin. Based dito sa tatlong definition na binigay nito, parang kay Carl yung pinaka naintindihan ko kasi ako talaga guys, to tell you honestly, wala akong alam-alam. Zero. Ano ba ibig sabihin ng NFT? Doon tayo mag-start. Non-fungible, hindi napapalitan. Non-fungible, ano yung T? Token. Token. Non-fungible token. Not So, ano ibig sabihin ng fungible? Ano ba yun? Replaceable. Non-replaceable token. So, parang ganun. Yes, Cap. So parang there's only 10,000. Kunwari, usually kasi mga projects 10,000 yung tokens or yung mga artwork na ibinibigay. Minimint or binebenta. So dahil 10,000 lang yun, and if nagkaroon ng somewhat perception of value yung tao who have missed out on that launch or on that project, doon na nagkakaroon ng demand, doon na nagkakaroon ng FOMO, and because of that yung prices umaangat siya. So, kumbaga parang limited edition. So siguro Kap ang i-compare natin kasi ang fungible is since replaceable nga siya, 'di ba? So kunwari bigas. Yung bigas kapag naubos mo na, pwede ka pa maghanap ng isa pang bigas rin, ganun. Same purpose, ganun. Pero let's say for example, pinakamadali is sneaker. Mga sneakerheads dyan. Jordan Manila, good example. Ayun, yung green ba yun? Yung kulay green Jordan na Manila shoes. is nagre-retail na ngayon yun ng hindi, actually hindi retail. Ang resale value na ngayon parang umabot yata ng 500,000 yun eh. Diba? So, pero yung initial price nun is, magkano ba yung mga ganun? 10K, mga ganun. 10K, diba? 12K. So, halos ganun na rin yung prices ng mga NFTs. Usually, naglalaro siya ng mga 8 to 15K, mga usual cases, ganun. Then, because of the demand, because of what it can, yung utility behind it, nagkakaroon ng yung pag-angat ng presyo, yung demand. Oh. So, sa pagkakaintindi ko, Brad, sabi mo non-fungible token, non-replaceable, sabi ni T3 unique. Teka, mamaya na nga muna to si Carl, yung microphone talaga i-mute mo na kita, Carl, disrupting ka dito sa Paano masabi? Medyo may pumuputok talaga, Brad, hindi ko alam kung ano yun. May parang gumaganon eh. Ito na lang, Kap, magandang example. Yung etong jacket ko. Kasi lately, yung aso ko, hindi, sorry. Yung jacket ko bigyan ng kinagatik. jacket yan.
kinagat ng aso ko. So parang may bite marks dun sa isang part niya. And right now gusto kong palitan. Gusto kong maghanap ng same ng itsura, ganun ganyan. Pero dahil binili ko to is mga 5 digits siya. Tapos right now ang hirap ng maghanap dahil may mahanap, yes, pero dahil limited na lang siya and hindi nag-stop production, tumaas yung presyo niya, ganun. Parang ang hirap, alam mo guys, kasi parang hirap akong pagdating sa sa bagay. Pagdating sa isang bagay, parang ang hirap tanggapin sa akin. Kasi merong isang criticism pagdating sa mga baseball cards and Pokemon cards. Yung manufacturer is, 'di ba sinasabi niyo na it's limited edition. Kasi nag-stop na ng production, or let's say 10,000 units lang yung ni-release. So inihambing nyo nga yung NFT sa isang Jordan shoe. Pero yung manufacturer, he has the power to reproduce, tama ba? So yung jacket mo, kung kunyari let's say 5,000 yan, after 20 years, meron pa naman tayo nung template ng jacket ni Carl. Jacket lang naman yan eh. Kaya naman yung i-produce ng natin, ng production line natin, ng manufacturing plant natin. So magre-reproduce na lang ako. Parang kunyari Charizard, 10,000 Charizard lang na ganitong klaseng hologram yung inirelease ko, pwede ako mag-release ulit. Or Jordan na shoe. I mean, how can you say na yung manufacturer is hindi siya magre-reproduce ulit? Parang ganon. Kumbaga pag sa NFT space ba, ito, I'm just, kumbaga parang going with your logic. Pag sa NFT space ba, pag sinabing ganito lang talaga, is ganito lang talaga. Yung parang, ewan ko, yung production or what? Diyan papasok up yung sinabi nila Seth tsaka Amos na yung sa smart contract, yung parang code. Kasi 'di ba yung pera, mga may parang serial number 'yan, 'di ba? So katulad siya nung sa mga NFTs, wherein each token merong ganun, may ganun na serial number, code. Oo. Then katulad nung sinabi mo, Kap, na sabihin natin after 5 years merong magkakaroon ng reproduction ulit. Ay, tama ba? Production ulit, ganun. Dun nagkakaroon na ng value of yung perception of value ng tao, na if familiar kayo dun sa mga NBA cards, makakabili ka kasi ng yung pinakamahal na Jordan, yung rookie card na Jordan, yung parang nakalimutan ko yung pangalan eh. Makakabili ka na ng sobrang mura. And yung mura na yun is parang yung bagong produced na version nun. Mas nagmamahal yung mga luma dahil merong sa yung pinakauna, Genesis na tinatawag. Similar sa NFT, merong Genesis token. Yung pinakaunang na-produce nila na token. And because of that, perception ng tao na hindi, mas gusto ko yung pinakauna, mas ako yung pag ito yung token na nakuha ko or ito yung product na nakuha ko, it seems more valuable rather than yung bagong produced lang. Ako naman, Kap, Okay. gustuan. Sige. Yan na, umiinit na. Gusto natin Yung yan. sa akin kasi, whenever I go into... Sige, Yung sa akin please, kasi whenever I continue. go into something new, inaalay ko yung context niya, underlying technology, saka yung meaning behind it. So for example, dito dun sa question mo, I think ang pinakamagandang point kung bakit nagkaroon ng value for NFTs would be yung transparency niya, as well as yung, kumbaga, madaling i-trace eh. For example, di ba, ang problem kasi is, for example, meron kang erase na problem or gaps about other collectibles na, di ba, actual assets. Tapos yung same problems that NFTs have, parang kumbaga, hindi na siya new problem itself kasi meron na naman nung ganung problem yung ibang bagay, di ba? So parang ganun na yun as is. Pero yun yung isang nasusolve ng NFTs. For example, di ba, sabi natin, what about the physical products na may risk kasi pwede mong i-produce ulit eh.
Pero dahil nga hindi yung transparent. For example, nag-release sila, announce nga kunyari, we will be releasing 100 Jordans. Diba? So, ang tanong doon is, totoo ba na 100 yung ipoproduce? Kasi hindi natin alam eh. Walang tracking, walang Correct. transparency, walang accountability. Pero pag NFTs kasi, when you do the digital asset, yung value kasi nun, it's publicly known. Kasi diba, kita mo nga lahat ng yung value ng art, kita mo una kanin, etc. So, the total transparency is there. Na meaning, for example, kung kunyari ako yung owner, tapos I try to produce more of the same NFT, kita-kita yung lahat ng tao. Diba? Di can really, pwede kasi tayo kita, uy, ba't ka nag-mint ng bag, ba't mo minanipulate yung contract, ba't may bagong ganito nangyari? So, essentially, that producer, that manufacturer for the NFT is destroying the value of the NFT kasi nga, kita ng mga tao na parang, ay, mukhang manluloko tong producer na to, parang ganun. So, yun yung bago ngayon eh. The technology now has an added layer of transparency. Because of the blockchain. Blockchain yung parang nagsasabi na blockchain yung parang nagbibigay ng accountability doon sa nagbibigay ng transparency, accountability, integrity. Diba? Doon sa bagay na yun. Brad, may sasabihin ako para dyan. Ayun na, umiinit na talaga. Sige na, inputs. Kung bukin natin yung main reason bakit actually nahuhumaling yung mga tao sa NFTs, why it actually is trending right now, why a huge amount of capital, not just in the retail, okay, but on an institutional level. You can see like PayPal buying a CryptoPunk, an NFT, okay, huge funds, billions, managing billions of dollars, okay, allocating funds for NFTs. Ewan ko kung mahilig kayo magbasa kagaya ko, pero I read this Twitter thread about it na talagang nag-open, kumbaga nagbigay ng perspective sa akin. Bakit nga ba ganun yung trend towards NFTs and bakit it's actually something that is trending and overhyped up and people are paying attention to it right now. Sabi ni Yuval Harari sa book niya na Sapiens, there are three things that generates human experiences. Kumbaga, lahat ng experiences sa buhay natin can be derived from three things. Number one is yung mga bagay na visible, objective, saka mutual. Kunyari, umuulan. Okay, that's number one. Number two is yung individual, yung mga bagay na nararamdaman natin, subjective sa atin, and mostly invisible and personal lang. Kagaya kunyari, masaya ka ngayon kasi nandito ka sa MYM. So it's a personal thing. And the third thing that shapes human experiences is the intersubjective or the mutual. Yung mga bagay na collectively pinaniniwalaan natin. And I think that's where NFT taps into. Yung mga bagay that we collectively believe in. Na-discuss ni Yuval Harari sa book niya na a lot of the things we actually believe in right now, okay, if you try to take a look at it, don't necessarily, okay, if you try to look at kung paano ginawa yung mga bagay na yun, okay, if you try to take a look at it, you can even reproduce some of them, okay, you could get it for much cheaper. Pero the reason why a lot of the things that we patronize, a lot of the things that we buy, a lot of the things that we support, okay, a lot of the things that we generally use, okay, the reason why they command a very high price, iPhones, Jordan sneakers, sports cars, di ba, yung 2 horsepower mo na Audi, okay, or BMW, okay, versus a Toyota na 2 horsepower, pag tinignan mo, pag na-stuck kayo parehas sa traffic sa EDSA, parehas lang. Pero one commands, I guess, much particular higher premium. Jordan sneakers, okay, kumpara mo sa New Balance na sneakers or bibili ka ng sneakers na peke sa Cartimar, what's the difference? It's because collectively, okay, kumbaga yung intersubjective or collective mutual understanding natin na a Jordan sneaker, okay, is a high quality sneaker, or it's a premium sneaker, or it's based on the myth, okay, not really a myth, but the story behind Michael Jordan. And kumbaga collectively, we all believe this. And that's what gives it value. Same goes for an iPhone. Diba? Anong difference? Like, probably you could find a better phone that has better features, etc. Pero a lot of people actually believe, okay, that iPhone is a premium product, and that's what commands value. Same goes for NFTs then. Okay, the only difference is
okay, iba yung ano, hindi tayo sanay dun sa, kumbaga, platform that it is being produced in, which is digital. Okay? A lot of us are in the digital space. So we like spend like a third of our lives every day, okay, online. Pero yun, I guess yun yung primary thing. Okay? The fact that, like say may nag-release na NFT drop, okay, kunyari, someone who's reputable, like say Gary Vaynerchuk, okay, nag-release siya ng 3,000 pieces ng NFTs. He commands a huge amount of following and people actually believe that he can provide value. So if you drop something and tells that it's a good NFT project, people will flock towards it. Like yung mga pag si Gary V nagda-drop ng NFT, wala pang 1 minute, busa agad yun. Why? Because he commands like, ilan followers na? Like in the 8 digits? Okay, so mostly perception lang. As is with anything else. So, ibig sabihin, kailangan merong ito yung product, ito yung NFT, merong parang backer ng value. Like ito may NFT na parang drawing lang pero Gary Vaynerchuk. Ano kaya nagkaroon ng value? Parang so depended kung sino yung nag-back up or nag-produce ng NFT, dun ano yung siguro initial perception ng value ng NFT. Tama ba? Like kunyari Banksy ng mga artworks ganyan. Kasi meron either may malaking backer yung project, someone that who can command value and bring value towards the project, or yung project has lots of promises. Okay. Madami na actually na magdaderive ng value. Pwedeng history din. For example, yung mga oldest products mahal eh. Pero wala silang backer. So there are so many different characteristics that increase value, which is actually same with any kind of real token. Parang ganun eh. Parang, for example, the oldest coin in history, di ba? Yung mga nasa museum, mahal yun. So pati ganun, the oldest NFT also has added value. Parang ganun. So kung ano yung, ito talaga yun eh. It's all about yung sabi ni Titli, perceived value. How would anyone understand perceived value for physical products is more or less the same as how you would assess or evaluate digital products na perceived value din. Kumbaga normal na yung perceived value eh. Kahit naman sa trading, nagpa-perceived value tayo, di ba? For example, why would you buy a stock? Kasi we have a perceived value na maganda yung chart niya. Parang ganun, di ba? So everything has actually a measure for perceived value. So pati si NFTs, bigyan na siya na parang ginagawang characteristic or criteria. Which is yung aaragan mo if you want to really go into it. Diba? Parang I think yung gagawin yun, diba? Carl T3. Parang you really understand, ito ba yung ano ba yung base of perceived value niyan? Backer ba yan? History ba yan? Price action din actually. Ganun. Yeah, may charts rin. May charts rin, Kap. Pag below minting price, ganun. Delikado. Nagigets ko yung point nyo, no, about perceived value. Alam mo ang naiisip ko dito sa mga pag sinasabi yung perceived value, kasi like for example, iPhone, sneakers, kotse, yung mga nabanggit yung mga yung mga tatlong yon, ang pinaka-base na siguro purpose. Meron base purpose kasi yung mga yon, which is that those are tangible products, di ba? And yung base purpose ng mga yon, meron silang pinagagamitan, kaya nga sila tinawag na object or gamit. Meron silang gamit. Yung iPhone, merong gamit yon. Di ba? Meron siyang siguro, alam mo yun, nakakapag-text ka, nakakapag-browse ka ng internet, nakakatawag ka, nakaka-picture ka ng maganda. That's why itong mga companies na to, they put so much money in research and development every single year para pa-improve. Like for example, iPhone before, siguro 4 megapixels, ngayon ilang megapixels na ba ang iPhone. So that's why parang yung value somehow is, alam ko that iPhone nasa perceived value kasi kasama sa branding nila yan. Diba? Meron na kumbaga parang na gets na natin yung branding ng iPhone. Pero somehow kailangan nyo munang graduate doon na meron ka ba talagang silbi. And yung silbi mo is, kung kunyari 4 megapixels pa rin naman yung iPhone ngayon, hindi kami papayag siguro mga iPhone users na magbayad ng more than 50, 60, 70,000 para i-purchase yon kasi naiwanan na siya. Pero yun kasi, those can be called as tangible value. So, what about yung art? Kasi alam natin lahat na art in the pre-NFT era is actually used for what? For evading taxes. 'Di ba? Ayun yung pinaka
'di ba? Sinasabi nila, "Uy, bakit 'yan biglang naging $42 million or bakit naging ano?" Pero sa totoo lang, hugasan lang ng pera daw yung art. Na merong ganong criticism sa art. So, and meron ako nabasa sa comment dito na yun nga isa sa pinaka, because you guys are talking about the uniqueness of the product, yung nag-iisa lang. Pag sinabi kasi natin unique, isa lang eh. 'Di ba? Kaya mas sikat yung art as an NFT kasi talagang parang ginawa siyang unique. Or in Gary Vaynerchuk's anong tawag dito na way, onti lang yung nirelease niya ng mga NFTs. So hindi ba yun parang hugasan lang ba ng ng galing ba to, itong mga idea na ba to is nang galing lang ba sa deep web na kung saan alam natin na puro mga anong tawag ito, kasamaan ng mga nangyayari. Kasi Brad, ito ang nung sinabi ni Carl kanina na, and ni T3 kanina na yung word na unique, ang nag-register agad sa isip ko is yung, like for example, tayong tao, unique. Si Isaiah, unique. Nag-iisa lang si Isaiah sa mundo. Si Irving Chin, unique din. 'Di ba? Yung fingerprints, yung lahat ng si DNA, 'di ba? Everything. Pwede mong sabihin na yung pinagsama-sama lahat 'yon, unique. Meron lang nag-iisang Irving Chin. Hindi ka na sabi ni Carl kanina, reproducible. Replaceable. Non-replaceable pala, non-replaceable. So parang si Irving Chin. So in other words, pwede akong Irbs, bilhin na kita. Lagyan kita ng value tapos ibenta kita, NFT na kita. Pwede ba parang ganun ba yung yung logic? Kasi parang sa deep web, parang ganun nagkakabentahan ng tao 'Di ba? Tama ba? Kung nagbabasa kayo ng mga Reddit about the deep web and kung alam niyo kung ano yung meron doon, parang ganun nagkakabentahan ng mga tao na parang siguro doon nag-arise yung idea na to. So, my question here is, pero kasi pag tao, merong pwedeng maging function yung tao. 'Di ba? How about yung mga ibang mga nasa NFT space ngayon na totally no function, pero it's just the perception yung parang nagiging basis ng value. Paano nyo siguro panghahawakan nyo? Kasi sa totoo lang, when I talk about the NFT, when you guys explain to me yung NFT space, ang pinaka nagre-register sa utak ko is yung old short story about the Emperor's New Clothes. Alam niyo ba yung story about the Emperor's New Clothes? Raise your hands if you know that. 'Di ba? So that story is all about perceived value. Okay, maybe some other time, siguro assignment yan ng mga nakikinig sa atin, please research that short story, yung Emperor's New Clothes. Na kung saan, bigyan ko kayo ng gist, merong dalawang kawatan na bumisita sa isang kaharian at sinabi dun sa king, yung king is fashionista. Fashionista yung king. Gusto niya palaging nasa kanya yung mga magagandang damit, mga silk, mga golden, mga lahat ng kumikinang ng mga damit. Fashionista siya. And nakita to ng dalawang kawatan. Na ano nila yon, nabalitaan nila yon. So sabi ng dalawang kawatan, punta tayo doon sa kaharian ng hari. At anong tawag dito? Sabihin natin doon sa kanyang kanang kamay na meron tayong gagawin na isang damit na sobrang ganda. And na talagang nandun na lahat ng ng parang pinakamagagandang materyales. And then to cut the long story short, invisible yung clothes. Invisible. Pero sinasabi nila na hindi, meron. Kasi sabi parang ang pinaka doon, pagka daw hindi mo nakikita yung clothes, ibig sabihin weak-minded ka. So sila parang meron silang isang space doon sa palasyo na anong tawag dito, nagwi-weave lang sila kunyari. May mga bantay ito wini-weave namin. Sabi ng bantay parang putya, wala naman tong mga ginagawa. Wala naman tong mga wini-weave Ba't ganun parang hindi ko makita? Sabi ng mga sabi ng kanang kamay ng hari. Pero hindi niya ayaw niyang i-question. Kasi pagka question niya, sasabihan siya ng tanga. Kasi sabi nga, pagka hindi mo ito nakikita, yung value nito, or yung itong damit na to,
tanga ka. Mahina yung utak mo. Mahina yung hindi ka parang ano, syempre yung kanang kamay gusto niya magmukhang genius. So sabi niya, continue what you're doing, okay yan. And then yung hari naman, sinuot din yung invisible na damit. Hanggang sa pumarada sila dun sa kaharian. Now, yung mga tao, ang sabi ng mga tao, syempre ayaw nila maging weak-minded. 'Di ba? Meron ang ganda ng damit. Ang ganda. Nagpalakpakan, nagiyawan, nagsayawan. Ang ganda ng damit, pero sa totoo lang nakahubad yung hari Nakahubad yung hari habang pumaparada siya. Akala nung hari na suot-suot niya yung emperor's new clothes na nandun lang lahat ng silk, ng mga gold, ng mga kung ano-anong magagandang materyales. Until one kid, ito yung lesson, ignorance is bliss. Until yung one kid sinabi na parang wala naman siyang suot. Or in this case, wala naman talagang value yan. And then the next person, oo nga, wala talagang suot. And then yung isa, oo nga, wala naman talagang suot. Hanggang na sa nagtawanan na. Ngayon yung hari galit na galit kasi syempre napahiya siya, hubutubad siya eh. Sa harapan ng sobrang daming tao. And then pinahuli niya yung dalawang magnanakaw. Pero wala. Wala na si Satoshi. Sorry, hindi pala Satoshi yung pangalan nun. Wala silang mahuli. Di ba? Wala silang mahuli na, puta, hulihin niyo yung dalawang magnanakaw na yun na gumawa nitong Emperor's New Clothes. Rug pull pala, no? Di ba? Parang ano lang pala to. It's a, tama si Carl, it's a rug pull or it's a hustle or it's a ano. So, habang kinikwento niyo yun, ayun yung naiisip ko na story. Kasi it's all about, that story is all about perception. It's all about, and meron na rin kasamang ayon ka, conform. That's the word that we're looking for. Nakiki-conform ka. Kasi parang kunyari, sinabi ni Irbs, may value to. Tapos ako ayoko rin magmukhang tanga at nakita ko kumikita si Irbs. Oo nga, may value, Brad, may value. Tapos kwento ko ngayon doon sa oo nga, may value. Hanggang merong isang bata or isang tao na anong value niya? Wala namang value yan. Tapos yung isa na naman, maniniwala na naman hanggang sa boom. So, anong masasabi niyo doon? O sige, Irbs. Meron na akong gustong itanong. Pero parang iniisip ko lang siya. Kasi yung very shallow yung alam ko sa NFTs. And ang alam ko lang sa NFT is Axie. So, para very shallow lang talaga siya. Do you guys see na yung NFTs ba? Like for example, yung sa OpenSea and whatsoever, yung mga JPEGs na ano. Kasi para meron akong discussion with one of my students na para nag-NFTs. Parang lagi yung sinasabi sa akin na maganda ang kitaan, pero parang kahit siya, feeling niya, it's a giant Ponzi scheme na for it to go up in value, we have to invite more people. Para siyang MLM in a way.